Hindi kayo papayagang lumabas ng bahay ninyo, kinakancel lahat ang quarantine pass ninyo sa loob ng 24 oras. Pero ikaw, naramdaman ko yung pagiging mabuting leader mo. Naramdaman ko may pagmamahal ka sa tao mo. Dadalhin namin kayo sa pasilidad na kung saan kayo nababagay. Para mapalaganap natin ang masusi at maayos na estratehiya na mabigyan ng magandang medical attention ang mga posibleng nagkasakit, mga kababayan, gusto ko pong ipalam sa inyo and those who are watching, especially in Parola, Tondo, Barangay 20. Today, I have signed Executive Order number 19 that tomorrow, Tuesday, 8 p.m. hanggang Wednesday, 8 p.m., the entire Barangay 20 Parola compound side will be total lockdown. Ulitin ko po, para hindi na kayo malito. Shutdown. Itatagalog ko po. Lahat ng mga kababayan ko, kapitbahay ko, sa Parola, Tondo side, at ang barangay number, Barangay 20, lahat ng nasa Parola ay kansilado ang inyong quarantine pass and everything. Hindi po kayo papayagang lumabas ng bahay sa loob ng 24 oras. Simula bukas alas 8 ng gabi hanggang Miyerkules alas 8 ng gabi. Walang lalabas. Lahat ng mahuhuli, makikita na lumabas, we will be accosted properly. Dadalhin namin kayo sa pasilidad na kung saan kayo nababagay. Ulitin ko po. Para magbigay daan sa ating Manila Health Department na makapag-testing ng maayos, panatag, at walang karagdagang aberya, pagbibigay daan sa gawain ng pamahalaan. Ulitin ko, sa may mga kamag-anak sa Parola, Tondo, ulitin ko, no? Barangay 20. Tomorrow, 8 p.m., Tuesday, hanggang Miyerkules, 8 p.m., hindi kayo papayagang lumabas ng bahay ninyo, kinakancel lahat ang quarantine pass ninyo. Bata, matanda, lahat ay dadakpin at ilalagay namin sa pasilidad na tama ang mga lalabag sa kautosang ito. And let this be a fair warning to any other barangays. We will do the same. Sagad na po ang gobyerno. Ulitin ko, walang lalabas. Pasensyahan tayo. Pakita mo yung mapa nga, Jeff. Please. Ayan po. Para sa mga walang idea kung ano po yung ating pinag-uusapan, yan po yung Parola. Ganyan po. Diyan po naganap yung boxing, diyan po naganap yung bingo, at mga nagbabasketball.
Ayan po. Walang makalalabas sa inyo kung nakikita nyo mapa. Puro pulis po dyan. At humingi rin tayo ng tulong sa AFP. Sa pamumuno ng Manila Police District na si General Miranda is now given direction to create a plan. And this plan will be implemented. Wala kaming tatanggaping dahilan. Wala nang excuses. Masyado na kayong na-spoil. Masyado nang naging mapagmalasakit ang pamahalaan sa inyo. Ngayon, dadagdagan pa namin ng mas matinding malasakit. Ito ang sinasabi naming tunay na malasakit. Dahil naniniwala ko, marami sa mga taga-parola, pagod na. Hirap na. Gusto nang matapos ito. Then we will conduct testing in the area. So maliwanag po, sa mga may mga kamag-anak, sabihan nyo na ang inyong mga mahal sa buhay. Ulitin ko po. At ulitin ko po. At ulitin ko. Barangay 20, Parola, Tondo, 24 oras. Walang papayagang lumabas. Para bigyan daan ang ating Manila Health Department na mag-testing sa area ng mga PUIs. Maraming salamat at umaasa po ako sa mga taga-Parola. Lalo na yung mga naging kapitbahay ko nung araw. Nakilala niyo akong personal. Maasa ako sa pakikiisa ninyo. At alam ko ang inireklamo niyo dyan ay kung sino pa yung mga baguhan lamang, sila pa yung makukulit. Alam ko po, nakakarating po sa akin ang mensahe niyo. Ito na po yung inyong kahilingan. Dinidinig ko na po ang inyong kahilingan. So muli, sana hindi na maulit ito. At huwag kayong mag-alala sa ibang dako ng lungsod ng Maynila. Lahat na nag-violate, mananagot sa mata ng batas. Barangay official, ordinaryong tao. Mananagot kapag lumapag sa alituntuning pinatutupad ngayong krisis na ito. Paalala ko ulit, tayo po ay nasa giyera. Ang kalaban natin, hindi natin nakikita. Traidor, mapagkunwari, hindi nahalata. Yan po yung COVID-19 virus. I hope you got the message.